nakapagsisinungaling po tayo. Totoo po ba yun? Ako lang po ba ang nakapagsisinungaling? Nakapagsisinungaling po tayo. Ano po? Kahit alam natin na masama ang magsinungaling. Dahil po doon, dahil alam na natin na masama ang magsinungaling, pero ginagawa pa rin natin. Dahil po doon, ibinibilang na po ng Amang nasa langit na iyong may kasalanan laban sa atin. Kaya sa madalit sabi po, sa katulad po natin na alam natin ang mabuti at masama, pero patuloy pa rin natin ginagawa, wala na po tayong bahagi sa langit na bayan ng Diyos. Dahil tayo po ay nagkasala na. Sa simple nga pong pag-uusap eh, kasi po ang langit ay lugar ng banal, hindi po pwede doon ang mga makasalanan. Para lang pong ganito yan, sa inyo pong mga bahay, payag po ba kayo na mayroong magnanakaw na makikitira sa inyong bahay? Natural, hindi po tayo payag, ganito po. Kaya naman, ganun din sa langit. Hindi pwede na makarating doon ang lahat ng tao na nagkasala. Kaya naman po, lahat ng tao, ako at kayo, lahat po tayo ay pabulusok sa impyerno. Pero ito po ang mabuting balita. Bakit po mabuting balita? Dahil tayo na nagkasala at walang kakayanan na bayaran yung ating nagawang kasalanan, binigyan po ng solusyon ng Amang nasa langit. Yung kaisa-isa niyang anak ay namatay sa krus ng Kalbaryo upang yung kasalanan ninyo, kasalanan ng lahat ng tao ay magkaroon po ng kabayaran. Pero ang tanong po, doon sa ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo, gaano po natin ngayon binigyan ng malaking pagpapahalaga o pag-isip-isip man lamang, katulad ng sinabi ni Paolo kanina, para makita po natin ang laki ng halaga ng ginawa ni Jesus para sa iyo at para sa akin. Yung po ba ay nananatili na katulad sa marami na tuwing mahal na araw lang sineselebrate yung ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo? Yung siya ay ginugbog. Ayan, yung pong ginawa ni Jesus na yan. Na siya po ay pinahirapan. Para ano? Siya po ay walang kasalanan. Tayo ang makasalanan at tayo ang karapat-dapat na bubuging hanggang sa mamatay. Pero dahil sa laki ng pag-ibig nila sa niya sa atin, pinili niya o inako niya na siya ang mamatay para tayo na makasalanan ay magkaroon ulit ng pagkakataon na makarating sa langit na bayan. Pero ang tanong po, gaano po yan binigyan ng malaking pagpapahalaga ng maraming tao hanggang sa makita po niya ang halaga niyan para sa kanya? Ay katulad po niyan, yung po ba'y inisip talaga natin mabuti hanggang sa makita natin yung halaga niyon para sa ating mga buhay? Kasi po, ang Diyos sa langit, meron po siyang requirements. Ang sabi po niya, doon sa Juan 1:12, ang sabi po niya doon, ngunit, ang lahat ng tumanggap at nanalig sa kanya ay pinagkalooban niya ng karapatan para maging anak ng Diyos. Ang sabi po doon sa unang linya, ngunit ang lahat ng tumanggap. Kaya po, yan ang requirements ng Amang nasa langit. Kaya po rin po sinasabi, gaano natin binigyan ng malaking kaisipan yung ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo hanggang makita natin ang laki ng halaga doon para sa ating mga buhay. Dahil ang katotohanan, hindi po natin pwedeng tanggapin ang isang bagay kung hindi natin nauunawaan. Ang mangyayari kung hindi natin naunawaan o hindi natin inunawa yung ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo, mananatili po kwento lamang po yun. Para lang po tayong nanonood sa TV. Halimbawa, ipinalabas sa TV, yung Yolanda, maraming tao ang namatay. Pinanood natin yun. Palibhasa, hindi natin kamag-anak yung ating nakita na nagkamatay doon. Nagsalita lang tayo, inak,
kawawa naman sila. Pero ang totoo, hindi ganun kalalim ang dating sa ating mga puso. Bakit ko po nasabi? Hindi natin kaano-ano yung mga nagkamatay doon. Kaya walang dating sa ating mga puso. Ngayon, yun din pong ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Kung hindi rin po natin yun matama na isip-isipin hanggang sa maunawaan po natin, hindi-hindi po natin kayang tanggapin na yung ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo ay para sa atin.